Gandang araw po. Ngayon pag-uusapan po natin itong aromang dagat. At i-depolluate po natin ang kanyang mga dahon. Tapos, iwaware na rin natin siya. Itong aromang dagat na to ay galing po sa hunt. May 5 buwan na po ang nakakalipas. Tara, samahan niyo po ako. Ito na po yung aromang dagat. Tatanggalin na natin yung mga dahon niya. At pagkatapos na matanggal natin yung mga dahon, ay iwaware natin yung mga branches. At itong aroma ay may scientific name na Acacia farnesiana. At karaniwan matatagpuan to sa mga aplaya o malapit sa may tabing dagat. At ito ay tumutubo sa mga maalat na lugar. At ang puno nito, ganun din ang mga sanga ay may tinik. Mapapansin din na ang mga dahon nito ay maliliit, parang sampalok. At tuwing lulubog ang araw ay tumutupi rin siya o parang natutulog din. Di natin tinanggal ang tinik, dahon lang yung tinanggal natin kasi dito sa tinik, dito sumisibol yung mga dahon sa may puno ng tinik. Diyan nag-uumpisang sumibol ang mga dahon niya. Kaya kung tatanggalin natin yung tinik, pwedeng mahirapan siyang sumibol o magkadahon. Kahit na medyo mahirap magtanggal dahil natitinik tayo, hindi natin tinanggal. Ayan, malapit na nating matapos na matanggal ang mga dahon niya. Ngayon naman ay tanggalin na natin tong sanga na to kasi tuyo na at patay na rin siya. Ayan. Tanggalin na rin natin to. Tapos tong sanga na naputol na to, isagad natin ang putol. Ayan. Medyo matigas ang kahoy ng aroma. Umpisa na po natin na mag-wire. Naghanda tayo ng aluminum wire. At iwawire na natin ang mga branches niya. Medyo mahirap gumalaw kasi natutusok tayo ng mga tinik ng aroma.
tapos na po nating i-wire ang mga branches niya at ipoporma naman natin siya na wind sweep. Ayan, ibaloktot natin ang dahan-dahan ng mga branches at medyo mahirap kasi hindi maiwasan na matinik tayo at marami na tayong sugat dito sa daliri natin, sa kamay. Ayan, eto, isunod natin yung mga branches niya. Ito na po yung wind sweep natin na aromang dagat. At hanggang dito na lamang po ang ating video. Salamat po sa lagi niyong panonood. Hanggang sa muli po. God bless po sa inyo.